Hi, Mom and Sir. I am Axel Salvador, and I am chef in Madrid, Spain. Welcome to my life and kitchen. On this channel, we aren't just cooking up delicious meals for the family. I'm also sharing the real moments, joy, and daily challenges of my everyday life. Join us for our family bonding, heartfelt chats, and simple life hacks. Whether in the kitchen or in real life, we always have a story to share. Hit that subscribe button and turn on the notification bell so you never miss my video. Drop a comment on any video to tell me what I should upload next. Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bitbit ang pangarap at sandok sa seryoso. Sa lupain ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Paella at tapang kanya natutunan. Ngunit adobot May tortilla pa hoy, hoy. Then okay na yan Kaya transfer mo lang yun. Jay, sarap buhay niyo, no? Pasok alas 9:30, uwi ng alas 12. Panood ng mga kawiyat, bro. Normalmente kaya nila He venido hoy a las 9:30. He ido a las 3:45. He venido a las 8:15, estoy ahí trabajando, estoy en la oficina duro. Y me voy a la 1. A la 1, Claro, porque el último de postre se va a las 12:15. Cesar, no me huegas tú con el postre, eh. Súbetelo, súbetelo, que está fría. Yes, well. Mira, haz eso. Cuando tengas que medio, ¿qué te pasa? Cesar. Perfecto. Ano yung César Panchi. No, No, pwede na. Parang naging pwede ka. Dos más, ¿vale? Aguacate, dos más. Déjalo quieto, tengo mejor Bago ka naman maka-wait, hindi na natin.
Dali pa rin yun kasi grinder daw yung karot eh. Grinder daw ba? Oo, grinder na wireless. Hindi mo lang, kung mo lang kilala dito. Pagka grinder na tumira, wala na. Parang imposible. Eh, pero oo. Pero hindi mo lang kilala doon. Nakabarin na daw. Maganda yung pre, parating na ngayon. Grinder daw. Isang araw na sila pwede tulad ng Sabado. Hindi, Sabado din yun, di ba? Marami yan. Nakakakotera yun eh. Kasi nakikita to. Yung mahirap ka? Invest para sa doon. Para mag-nakakapal. Ingat ka, baka magulo ko ha. Kaya po, kaya kayo matama doon. Hindi lang matadala. Napakasin lang yung hindi mo. Hindi mo na pag-ibig sa reklam, ipas lang gano'n. Pagkapaway ka, sabihin mo ng Kuya Archie. Ano ba pa kaya yung Malita pa natin? Hindi ko sabihin namin yung video na namin? Oo. Ayaw niyo pang burger eh. Ay, kaya ko rin bibigay mo kayo ito eh. Tortilla. Ang menu sa branch sa... Pag ganyan kalalaki na inalo ko yan, kutsarahin mo na lang, hindi ko yung bilang yan. Hindi nagkantakay para madali lang yung buhay. Bro, Marami pang rocker. Ano po? Kaya mga rin. Yan ka muna. Kali na inaw. Ano ang pangalan ng... Dave, baka meron dyan. Kaya kayo mo sa...
Ito na sa ito. May sarang siya pa. Madami pa. Upat na makalaw. Okay pa. Sila ka naman po eh. Sige, bibili ko sa inyo. Oo, sarap to. Try ko bukas. Pagkakas mo na rin ito. Okay. Kawawa. Basta nilusasan ka. Dami sa lagi ng masalamat ito. Michelle Saber dito. Marchi Pasha Prophet. No, Marchi Pasha Prophet. Marchi Pasha Guadalajara, Masalamat sa Toma. Ay, do! Dami Ramos Fidelio. Do! Ay, do! Dami Buenos. Ay, do! Marchi Pasha Joseph Sarabia. Ay, no. Rosa Plancha, sin aceite, pero solo de fruta. 10 piezas de buñuelos. Macho de mancha, arroz de verduras, 3 hojas. Do! Sin aceite. Sí, kaya. Ito, sa akin yun. Rosa, buhay. Guys, total apa na itong pilya, vale? Dahil lumal puso. Para sa kanya. Sumili sa papa. Hindi, pinasok ko na yung isa. Mali. Lumat ka na kami. Nipis ko po na. Pinagturo sa inyo. Saan? Ano? Naalam ah. Ha? Naalam. Naalam at yung rupa na. Para daw. Sinasitin mo? Very good, sir. Very good. Gracias. Ito. Salamat pinadidil. Mula sa Isabela lumipad ng malayo, bibit ang pangarap at sakop sa seryoso. Sa lupa ng Espanya doon siya sumubok. Ang batang kusinero ay hindi takot mapagod. Tinalo ang saya sa bawat putahe, si pagkatiyaga ang kanyang diskarte. Axel ang batang kusinero, nasa Pinoy
Axel ang batang kusinero. Lasang Pinoy hatid